Good afternoon again. I'm Relina Dolendo. Uh, I belong to the 360,000 couples. That's 1995. Doon kasi ako unang na-bless. Eh, but then, since na-rematch ako several times, kaya 2002 ako nag-start ng family, and then doon. Kaya ganun. Pero basically, I'm my husband is also 360,000 couple. So 360,000 yung blessing order namin ay sinusunod namin na blessing order is yung 360,000 couples. So although we were blessed 2002, February 15 of 2002 to be exact. So, una, ah, di ako, uh, ever since I joined the church, hindi ako naging full-time. Sabi lang ng leader ko, full-time in heart lang ako. Full-time in heart, and I have been a home member since yung official na membership ko sa Family Federation of Bacay, hindi pa. Holy Spirit Association pa noon, is 1994 until today. So, yun yung aking spiritual life sa movement. Ang topic natin ngayon is chapter 2, di ba? The Human Fall. So, ano ba naaral natin sa chapter 1? Katulad ng sabi ni Miss, quick recap lang tayo sa chapter 1. Sabi nga ni Miss Celine, ang pinaka-basic sa Divine Principle is chapter 1, di ba? Ito yung blueprint ng lahat. So, kaya may chapter 2 dahil nagkamali daw sa chapter 1, which is hindi tama. Ano ba yung meron sa chapter 1? In section 1, we have understand na yung characteristic ni God is whatever characteristic of God, meron din tayo nun. Common sa atin yun. So, hindi naiiba si God sa atin. And that is the first thing na natuwa akong malaman sa Divine Principle is that hindi tayo, yung usual na understanding natin, when we are not yet member of the movement, is that hindi tayo, hindi, parang napakalayo ni God sa atin. Pero when we understand chapter 1, especially section 1, hindi talaga siya naiiba sa atin. In fact, parehong-pareho natin siya. In fact, sabi nga, we are the image and likeness of God. And then in section 2, lalo natin naintindihan doon na, ano bang naintindihan doon? Na we cannot really live without God. Kasi yung energy na ginagamit natin, hindi tayo pwede talagang mag-separate si God. Even though we separated from God because of the sin of our ancestor, because of the sin of our first ancestors, God is always there with us. Hindi niya tinanggal kahit kailan yung basic needs natin in order for us to live, di ba? Yung pinakamaliit na energy na binigay sa atin na kaya natin, yun yung ginagamit natin para mabuhay tayo. Without that, hindi tayo pwedeng mabuhay sa mundo. So, hindi tayo talaga, God never departed from us. It is only human beings who departed from God through their sins. So yun yung chapter, section 2. And all throughout section, yun yung, at nalaman din natin na that we are
we need to grow na hindi tayo pinanganak na perfect, and we all need to uh, to pass through the three growing period, yung three stages of growing period. Kasi yun yung responsibility natin. Now, we need to make ourselves perfect nang sa ganon, we can inherit yung personality ni God sa atin. Yun yung ideal. So that pag na-inherit na natin and we have fulfilled the three great blessings by living for the sake of others, na ganun naman talaga yung personality ni God, is that God and human beings together with the rest of the creation can live happily with us. So in chapter 1, makikita natin na walang ano doon. There's no room for evil. There's no room for suffering. So anong nangyari? What happened? Bakit nasira yung blueprint? So anong nangyari sa Garden of Eden? Ano yung hindi nasunod ni Adam and Eve? Kaya tayo naghihirap ngayon. So that is, yun yung ika-clarify natin sa chapter 2, the human fall. From day 1, we have been sharing na all people have an original mind, which inclines them to pursue goodness. Ito yung sinasabi natin from introduction pa lang, di ba? And yet, even without our being aware of it, we are driven by evil forces to perform evil deeds which we do not want to do. Kahit na hindi nga tayo aware, nakakagawa tayo ng kasalanan. May mga ibang nakagawa ng heinous crime, sinasabi nila na according to them, temporarily, hindi nila alam kung yung ginagawa nila at hindi daw nila alam kung bakit nila nagawa yung nagawa nila. May sinasabi may account silang mga ganon. So bakit nangyayari to? Bakit may evil forces? In Christianity, the master of these evil forces is known as Satan. To extirpate evil by its root. So, anong gagawin daw? Paano daw puksahin? Ang ibig sabihin ng extirpate is, in Tagalog, hindi ko lang alam sa Bisaya niya. Sorry kasi parang nakita ko daming Bisaya. Puksain. Yung parang, alam mo yung puksain, parang insekto, or parang lamok, o kaya naman, parang lamok, o kaya parang ipis na kailangan ipuksain mo, tanggalin mo totally. Paano matanggal totally yung evil? And thereby, pag natanggal natin yung evil, thereby sinful history and usher an era of goodness. Para magkaroon ng goodness as planned by God. We must first, kailangan daw natin, expose the motivation and origin of Satan. So si Satan kasi siya yung master ng evil eh. So we need to expose his motivation and origin. At kailangan din, kahit nalalaman na natin kung ano yung motivation and origin niya, kailangan din natin ma-recognize, makita sa sarili natin kung ano yung nagawang, yung destruction na ginawa niya sa human life. So ito yung i-explain sa chapter 2 of the human fall. So, no one has known the root of sin. So, walang nakakaalam ng root ng sin. In reality, actually, yung sa mga nag-aral ng theology, naintindihan nila kung ano yung root of sin. Pero, hindi nila alam ipaliwanag sa mga regular or yung common na tao sa mga katulad nating tao, yung mga yung masa ba kung
paano nila ipapaliwanag na ito talaga yung root of sin. Kaya naging mas madali na lang sa kanila na ipaliwanag na sabihin, disobedience siya, yung naging root ng sin. Actually, si Father lang, si Reverend Sang Myung-moon lang, ang nagkaroon ng yung matibay at lakas ng loob, determinasyon para sabihin kung ano talaga yung root of sin. Alam naman natin na the root of sin, itong chapter 2 problem na to, ito yung isa sa mga reason kung bakit famous si Father, di ba? Kasi siya yung nagsabi, talagang nagsabi at talagang pinanindigan niya na ito yung root of sin. Kasi siya lang naman, yung mga iba kasing nabigyan ng revelation nito or nakaalam nito, kasi makikita naman, kung magre-read ka, dahil nag-aaral ka ng theology, pag i-read mo yung Bible, maiintindihan mo kasi, reading between the lines, may sinasabi, through your comprehension, maintindihan mo na yung pag-uusapan natin dito na root of sin is yun. Kaso nga, hindi nila maipaliwanag na mabuti kung bakit ganun yung nangyari. Si Father lang nagkaroon ng clear na paliwanag at saka determination na sabihin sa lahat ng tao na ito yung root of sin. Christian on the basis of the Bible have held a big belief that Adam and Eve's eating of the fruit of the tree of the knowledge of good and evil was the root of sin. They have taught that the fruit was that of an actual tree. Yung fruit na sinasabi na pinu-forbade ni God kay Adam and Eve, yung pinagbabawal ni God dun sa Bible na kainin, ay sinasabi na madalas na ipaliwanag sa atin na yun talaga ang actual fruit. Bunga talaga siya ng isang punong kahoy. In fact, sinasabi nga natin na madalas apple daw yon. Kaya katulad nung nandito sana natin. Pero sabi nga natin, karamihan na sinasabi natin as lecturers, kung yung fruit ay actual fruit at talagang apple yan, dapat bawal na ngayong kumain ng apple kasi yun nga yung cause ng human suffering, di ba? But, ang tanong, si God ba, the loving parent of humankind, make a fruit which could cause the fall to look like so attractive, or would place it where his children would reach it easily? So, ganun ba talaga si God? Kung yung parent ba ninyo, mag-create ba siya bibili ba siya ng isang masarap na pagkain para lang, pero mukhang nakasarap na pagkain, pero nakakalason, di ba? Para lang makita niya kung susunod yung mga anak niya o hindi. Tayong mga ordinary na tao, tayong mga creation ni God, hindi natin gagawin yun. How much more kay God na siya yung parent ng all mankind. How can something one eats cause the original sin, which can transmit to one's descendants? So pag kinain yung fruit na kinain ni Adam and Eve in the Garden of Eden, ay naipapasa from generation to generation hanggang sa ating ngayon. Yung original sin ay naipasa. Parang genetically nakasulat, nailagay na sa DNA natin yung original sin na yan, di ba? Pero kung tutusin, kung talagang fruit yan, literal na fruit yan, anong mangyayari? Pag kinain natin yung prutas o anuman pagkain, i-digest yan ng ating katawan, ng ating katawan, kukunin natin yung nutrients, yung sapal nung kinain natin, ilalabas natin, di ba? Papunta siya diretso kay CR, di ba? Pag
number 1 or number 2 tayo. So, yun. Paano yun mangyayari na tawag dito, na matatransmit from generation to generation? Would the God of love test human beings so mercilessly by means that could cause their death? So, pwede bang nagpakahirap nga si God na i-create tayo, di ba? Sabi nga sa principle of creation, ang each day of the creation, di ba 6 days tayo? Each day of the creation is equivalent to 1,000 years. So, ang tagal niya. So, pang 6,000 years tayo na-create ni God, di ba? Pang 6,000 years. So, para lang itas tayo, para mamamatay tayo kaagad. So, ganun ba talaga yung logical ba yon? So, yun yung isa pang reason kung bakit natin sinasabi na ang fruit na to ay might not be an ordinary fruit. At bakit din, isa pang reason kung bakit hindi to ordinary fruit na sinasabi or it's not a literal fruit is that Adam and Eve would not have risked their lives and disobeyed God only to obtain such delicacy. Kasi napakaraming fruit at napakaraming pwede silang kainin dun sa Garden of Eden. Pero bakit nila i-risk yung life nila para sa isang fruit lang na yun? Therefore, we can surmise that the fruit of the tree of the knowledge of good and evil could not have been an ordinary fruit. Rather, it must have been something extraordinarily stimulating that even the fear of death did not deter them from grasping it. So ano to? Many importance of parts of the Bible are in symbolism and metaphor. Alam naman natin na sa Bible, marami dong symbolisms and metaphor. We learn that the fruit of the tree of the knowledge of good and evil to learn what the fruit of the tree of the knowledge of good and evil represent, let us first investigate the tree of life. So, syempre, yung pruta, pag-aralan natin kung ano ba yung talaga yung fruit, pag-aralan natin kung ano yung meron sa Garden of Eden. So, sinasabi dito, merong dalawang tree dun sa Garden of Eden. Isang tree of life at isang tree of the knowledge of good and evil. Makikita natin to, mababasa natin to sa Genesis chapter 2 verse 9. So, assignment nyo to, basahin nyo para makita nyo, mapatunayan nyo sa sarili nyo na nandoon nga yun. So, meron siyang, ang prutas, nakakabit yung prutas, ang nagbubunga ng fruit na bawal na kainin ni Adam and Eve ay nasa tree of the knowledge of good and evil. Siya ang may fruit noon. The tree of life, since alam natin na ang prutas, di ba yung prutas, bago siya mamunga, ang isang prutas, bago siya mamunga, ang nakita ko kasing na-observe ko na lumaki na prutas ay mangga, puno ng mangga. Bago mamunga ang isang prutas, di ba? Isang punong kahoy, kailangan mag-pass muna siya into growing period. And usually, bago mamuna ang isang mangga, 5 years to 7 years. Diba? Bago pa siya mamunga. Kasi kung mamumunga siya before that, hindi pa matured yung mga sanga niya at hindi pa deep rooted yung kanyang
yung kanyang mga ugat, hindi pa niya, pag namunga siya, madali siyang mapuputol. Kasi may mangga kami na sa harapan ng bahay namin nung bata pa ako, merong mangga doon na first time na namunga, napakadami niyang bunga. Tapos to the point na napuputol yung kanyang sanga. Diba? Eh kung mamunga siya before na mag-mature yung mga sanga niya at saka yung trunk niya, eh di kung yun nga matured na siya, napuputol pa, how much more kung bata pa siya. So yun yung ibig sabihin. Kaya yung so that must be the reason kung bakit na-liken yung mga tao, yung mga tao sa Garden of Eden at that time into a tree, which is nandoon sa Garden of Eden. So dahil dalawa yung tree na yon, dalawa din yung tao, so ibig sabihin na if they were likened to a tree, ang symbolism nila a tree are trees. The tree of life symbolizes an ideal man who has fully realized the ideal of creation. It thus symbolizes perfect Adam. Ang sinasabi kasi, di ba, sa chapter 1, sinasabi should go into the process of growing period wherein growing period. So yung sinasabi, yung tree of life symbolizes perfected Adam, and the tree of the knowledge of good and evil represent the ideal woman. So, yung matured na Adam and Eve, yung sinisimbolize ng dalawang tree na yon. Perfected Eve. Yung, kaya pwede na silang mamunga. So, the Bible refers Jesus using the metaphors of vine. Nandoon sa, mababasa natin yun sa chapter 15. John chapter 15 verse 5. And a branch, tandaan natin yung branch na to sa Isaiah 11, chapter 11 verse 1 and Jeremiah chapter 23 verse 5. Na sinasabi na si Jesus Christ is symbolizes the vine. Likewise, to give us a hint about the secret of human fall, God provided the symbolism of two trees to represent perfected Adam and perfected Eve. Ibig sabihin si God, dito natin makikita that Adam and Eve should grow into perfection, should develop themselves into perfection, or they should pass through the growing period and become perfect individuals. Yun yung ito yung nagsasabi na Adam and Eve should go through the process of maturity. So, alam na natin ngayon kung ano yung dalawang trees, symbolism ng dalawang trees na si Adam and Eve na yun. Now, let us identify the serpent. In the Bible, we read that a serpent tempted Eve to commit sin. Mababasa natin uli sa Genesis yan. 3 verse 4 to 5. The serpent described in the Bible was able to converse with people. Nakakapagsalita at nakikipag-usap yung ahas dun sa Bible. At yung ahas din yon, at the same ahas na yon, siya yung siya rin yung nag-cause ng pagkakasala ng humans ni Adam and Eve. Humans are spiritual being. Alam naman natin na dalawa yung aspect ni Adam and Eve, spiritual and physical, di ba? So, nakakausap niya sila. Furthermore, the serpent, alam din ng serpent na yon yung will ni God. Yung will ni God na, ano yung will ni God na not to eat the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Yun yung
which strictly forbade human beings to eat the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. So, ano yung serpent? It is written, so sino ngayon yung serpent na to? It is written sa Bible uli, the great dragon was thrown down from ancient, was thrown down, tinapon siya yung ancient serpent, yung who called the devil and Satan. Alam naman natin na si Satan yun, di ba? He was thrown down to the earth. Na, makikita to sa Revelation 12:9. It lived in heaven, nabuhay daw siya sa heaven before he was thrown down to the earth. Even now, it can transcend time and space to dominate the human soul. So, alam natin, dito natin makikita, this is comparing evidence that the being which the serpent symbolizes was a spiritual being. So, spiritual being siya. And the spiritual being represented by the serpent was originally created with a good purpose. So, lahat ng angels ay create sila with a good purpose. But this angel was later fell and there were no beings that had characteristics other than the angels. So, walang being na nakakakaya nung mga sinasabi natin nakakapagsalita, na meron siyang alam niyang will, kundi yung mga angels. Therefore, the serpent is an angel. At pinatunayan to dun sa 2 Peter chapter 2, verse 4. So, tignan na lang natin. Lahat ng verses na tignan natin dito, titignan nyo na lang, assignment nyo yan, na tignan para mapatunayan nyo kung totoo yung pinagsasabi namin dito. So, ano yung the fall of the angel and the fall of human beings? Ano ba yung una? We need to know, ano ba yung kasalanan ng angels? Kailangan natin matukoy. We need to know what is the sin of the angels. Doon sa Jude 6-7, dito na makikita, ang sinasabi sa Jude 6-7, ito yung sinasabi na kasalanan daw ni angel, ng mga angels, ay katulad ng kasalanan sa Sodom and Gomorrah. Ano ba yung Sodom and Gomorrah? Naalala niyo yung Sodom and Gomorrah? Bali, sinunog ni God sinira ni God yung Sodom and Gomorrah dahil masyado silang makasalanan. Ano yung kasalanan nila? Yung nagpe-perform sila ng sexual immorality yung ginagawa nila. Unnatural sex, yung mga ganun yung ginagawa nila. Kaya nagalit si God, kaya niya sinunog yung Sodom and Gomorrah. Ano ba ibig sabihin ng illicit sexual relationship? Pag sinabi mong illicit, it's against the law. So pag sinabi mong against the law, hindi ano ba yung sexual relationship na against the law? Yung wala ka pang asawa, di mo asawa, nag-engage ka, so illicit yun. Kapag dun sa Sodom and Gomorrah, may sinasabing unnatural sex. Ano ba yung unnatural sex? Di ba? Ang sex supposedly is between man and woman para magkaanak sila, di ba? Pero kapag ang sex ay ginawa ng woman to woman at man to man, unnatural siya. Yun yung ibig sabihin nun. So, hindi yun pinapayagan. It's against the law, di ba? Ano pang isang ibig sabihin ng against the law na sexual relationship? Yung di ba sabi ni Jesus Christ, ano ba sabi ni Jesus Christ? Kapag tumingin ka sa babae at nag-isip ka ng malicious dun sa babae na yan, nagkasala ka na. Yun yung ibig sabihin nun. Kahit wala ka pang ginagawa, hindi ka pa you're not acting on it, hindi pa yung actual na sex, ibig sabihin, kasi hindi mo naman siya asawa, may asawa ka, di ba? So,
ibig sabihin, nagkakasala ka na yun. Illicit sexual relationship pa rin yun. So, i-take note nito kung ano ibig sabihin ng illicit sexual relationship. So, yun yung sinasabi sa Bible na isa sa mga sinasabi o patunay kung ano yung kasalanan ng angels. Doon din sa Genesis 3:7, sinasabi din dito sa Genesis 3:7, pagkakain nila ng prutas, si Adam and Eve, tapos tinawag sila ni God, anong ginawa nila? Pinagtatakpan nila yung mga sexual part nila. So, ibig sabihin, kasi ang tao, kapag usually tinatago ng tao yung instrumento na ginamit niya sa kasalanan niya. So, dahil tinakpan nila yung kung pagkain ang kanilang, pagkain yung kanilang kasalanan, dapat tinakpan nila yung buwangan nila. Or dahil hawak-hawak nila yung prutas, kailangan tinago nila sa likod nila. Pero hindi ganun. Ang tinakpan nila ay yung kanilang sexual part. So, dun sila, yun yung kasalanan. So, yung patunay na yun yung kasalanan ng angels. Remember, kasi tinempted niya yung angel. Remember, bago nagkaroon ng nagkumain si Eve, nakasama si Adam, ng prutas, kumain muna siya ng prutas kasama si Lucifer, di ba? Sila unang kumain ng prutas. So, makikita na lang natin later on dun sa na ang tinakpan nila yung sexual part. So, ganun din yung ginawa nila. So that's another proof that of the sin of the angels. Ano pa yung isang sin ng angels na prueba or proof that what is the sin of the angels na sinasabi kung bakit siya thrown down bakit siya pinalaya sa heaven. Sa John 8:44, sinasabi dito, ito yung wherein nagtiteach si Jesus Christ, parang katulad ni Father na nag-speech siya, tapos ang mga nagtatanong sa kanya, mga scribes, yung mga magagaling na tao. Tapos, sinasabi niya, tapos ko na-question yung pagkatao ni Jesus Christ. Ang sabi nila doon, sino ka ba? Bakit mo sinasabi to? Parang kino-question niya yung pagkatao ni Jesus Christ, di ba? Kasi hindi naman siya nag-aral, pero sinasabi niya itong mga to. Ang sabi ni Jesus Christ, you are of your father, the devil. Yun ang sabi niya. Your desire is your father's desire. Siya daw yung yung angel, Satan is the greatest liar. Yun ang sinasabi niya, na referring to kung ano yung nangyari sa Garden of Eden. Di ba nag-lie si Lucifer kay Eve na pwede niyang kainin yung prutas? Yun yung sinasabi ni Jesus Christ doon. This is one of the these are three of the proof wherein malalaman natin kung ano yung sins ng angel. Hence, we can deduce that the illicit sexual relations must have occurred between the angels and human being. So, bakit sinabing illicit? Kasi nagkaroon ng sexual relationship. Paano ba posible bang magkaroon ng sexual relationship ang human being saka spiritual being? Di ba alam natin na si Lucifer is a spiritual being. So, paano yun? So, sabi natin kanina, yung malalaman natin sa susunod na section kung paano nangyari, kung paano pwedeng magkaroon ng illicit sexual relationship ang isang tao at spiritual being. So, let us now the fruit of the tree of the knowledge and of good and evil. So, yung prutas na pinag-uusapan pala dito na kinain nila signifies yung love ni Eve. Eve should have born good children. Kung sinunod niya yung commandment ni God na not to eat of the fruit through her godly love, di ba? So, magkakaroon sana siya ng good children. Instead, she bore
evil children through her satanic love. Kasi ang sinunod niya yung salita ni Lucifer, which is to eat the fruit na wala pang pahintulot ni Heavenly Father or wala pa siyang permission. Eve was created dito sinasabi, was created in immature stage. She was to reach full maturity only after going through the period of growth. Kailangan dumaan siya sa 3 stages of growing period that we talk about dun sa chapter 1, which is the formation, growth, and completion, di ba? And which, yun yung perfection of character, perfection ng character. That it was possible for her to bear either good fruit or evil fruit through her love. Kaya nga sinabi na yung fruit, ang symbolism, pangalan ng fruit na pinagmumulan ng fruit na forbidden to eat is yung fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Kasi maari siyang mag-bear ng good children or evil children. Depende sa responsibility niya. Depende kung susunod siya kay God o hindi. Dun sa commandment not to eat the fruit. Accordingly, Eve's eating of the fruit of the tree of the knowledge of good and evil denotes that she consummated a satanic love relationship with the angel which bound her in blood ties to him. Remember, no, kaagad-agad ba na, no? Kung babasahin niyo yung kung babasahin natin yung Genesis 3, sa Genesis chapter 3, makikita niyo, doon kasi yung kumain si Eve ng fruit, doon tinanong ni Lucifer kung na sinabi ba ni God na bawal kumain ng prutas? Yun sabi niya, oo, sinabi niya na bawal kumain ng prutas. Pwede namin kainin na lahat maliban dito, sabi niya. Ibig sabihin, si Eve, alam, nung una, nagre-resist si Eve na kainin niya yung prutas. Ay, nagre-resist si Eve. Ibig sabihin, nangangatwiran pa siya kay Satan, di ba? Ibig sabihin, hindi yon nangyari. Pag pinag-usapan natin yung process ngayon, hindi yun nangyari in an instant. Ibig sabihin, may process siya, meron ding time period na pinaniwala ni Satan si Eve na pwede nga siyang kumain ng prutas. Kasi dun sa sa Bible account na yun, nagre-resist si Eve. Hindi siya talaga kaagad pumayag dun sa sinasabi ni Satan na pwedeng kumain ng fruit. So ang ginawa ni Lucifer is that naging persistent siya. Ibig sabihin, naging matyaga siya hanggang pumayag si Eve. So habang palagi silang nag-uusap, so yung ugali, yung mga sinasabi ni na pupunta sa heart niya at saka nagiging yun na yung tama sa kanya, di ba? Kaya yung ibig sabihin ng blood ties to him, ibig sabihin yung constant or di ba sabi natin practice makes perfect. Kung ano yung palaging iniisip natin, yun yung nangyayari. Yung isip natin ay gumagawa ng paraan na mangyari kung ano yung nasa isip natin. Kasi di ba director, yung mind natin ay director ng body natin, di ba? So, yun yung sinasabi sa chapter 1. So, kung palaging yun yung iniisip niya at yun ang palaging sinasabi ni Lucifer sa kanya, so nagiging ugali na rin niya yun. Parang nagagaya na rin niya yung ugali ni nagiging part na siya. At dapat, kasi kung ganun palagi sinasabi niya, yun, which is, dapat sa panahon kasi na yun, hindi kanyo mababasa kahit kailanman during the time na tinitempt ni Lucifer si Eve, hindi niya kinakausap o hindi siya nakikipag-usap sa kapatid niya or hindi siya nakikipag-usap kay God, di ba? So, yun. Naging exclusive sila ni si Lucifer and Eve. So, ito yung
in practical life, dapat we, lalo na in the center, lalo na dun sa ano natin, not even, kahit hindi sa center, kasi hindi man lahat tayo tumitira sa center, di ba? Dapat very conscious tayo at maingat tayo yung exclusive relationship na siya na lang palagi mong pinakausap. So, hindi pwedeng ganun. Yun, maging maingat tayo sa ganun. Kasi ito yung process of the fall. Lalo na you are matching candidates. Tama ba? And blessing candidates. The root of sin is that the first human ancestor had an illicit sexual relationship with an angel symbolized by a serpent. So, and thus multiplied Satan's lineage. So, yun yung nangyari. Dahil yung persistence ni Lucifer, finally, na-convince niya si Eve na pwede nga siyang kumain ng fruit. Kasi hindi na ano parang si Eve, parang naging ano na siya, hindi na siya makatulog nang hindi niya kinakausap si Satan. Parang siya na yung source of life niya. So, ganun yung nangyari. So, ano naman yung motivation? Bakit naman ginawa ito bakit naman niya tinempt ni Lucifer, ang mga tao, yung si Adam and Eve? So, ano yung motivation and process of the fall? Ano yung relationship between angels and the human beings? Angels were created by God prior to the creation, di ba? Ito yung isang controversy sa ating sa Christianity, di ba? Sa Christian theology, wherein kasi sinasabi na yung di ba nung nag-create si God, sinasabi niya, let us make man in our image. Yung may us siya na sinasabi. Sa Christian theology, yung us na yan, ang intindi nila sa us na yon is yung Trinity, yung God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Pero ayon dun sa turo ng divine principle as revealed by God, or as revealed by Jesus Christ, the saints and God to Reverend Moon, yung as na pinagsasabi niya doon is yung mga angels. Kasi bago create ni God, nagkaroon ng creation, nag-create muna siya ng spiritual world, which is the angels. So ano ba yung purpose ng mga angels? Ano ba yung gamit ni God? Ano ba yung purpose ni God? Ano ba yung purpose ni God sa for creating the angels? God created the angels to be His retainers. Ano bang retainer? Ang ibig sabihin ng retainers. Kasi pag yung mga pag nagbabayad kayo ng yung mga usually yung professional fee na nakukuha ng mga lawyers kapag nag-handle sila ng case, ang tawag natin doon lawyer's fee or legal fee. Pero actually ang general term noon is retainer's fee. Ibig sabihin, yun yung binabayad nila, bayad yon sa services. So yung retainers, ang mga angels ay create niya as retainers. Makikita natin yon sa Hebrew 1:14 na sinasabi doon, pinapaliwanag doon sa Hebrew chapter 1 verse 14 na ang isa sa mga purpose ng angels ay retainers. And a servant dun sa Revelation sa Revelation 12:22 verse 9. And ministering spirit, pareho siya sa Hebrew chapter 1 verse 14.
The Bible often portrays angels honoring and praising God. Pag nabasa niyo yung Revelation, di ba sila yung tagakanta at mag-honor kay God. Even nung, di ba, nung tinempt ni Lucifer, ay tinempt ni Satan si Jesus Christ nung nag 40 days fasting siya, di ba? Sabi niya, yung mga angels pupunta sa iyo para saluhin ka pag, di ba sabi niya, tumalon ka diyan para sasaluhin ka ng angels. Yung sinasabi sa kanya, di ba? So yun palagi silang tumutulong kay God at tumutulong din sila sa tao. At ganoon din yung purpose ni Lucifer kay Adam and Eve, di ba? Maging assistant ni God during their growing period. Because God, and then because God created us human beings as His children and gave us dominion over creation, we are meant to rule over the angels as well. So, itong hierarchy kasi, ang hierarchies ng God, human beings, and angels. Si God yung nasa taas, ang human beings ay, di ba, Lord of the creation. Since Lord of the creation, ang angels, ibig sabihin, lahat ng creation ni God, siya yung magdo-dominate, di ba? So, kahit na una, ang mga angels na create bago yung mga tao, creation pa rin ni God, ang human beings being in the image and likeness of God, created in the image and likeness of God, and as children of God, the human beings are meant to rule over the angels as well. Pero itong ginawa, kaya lang natin sila tinitignan ngayon na mas mataas sa atin, that is one of the result of the fall. Kasi nga, binaliktad niya yung position, which is maaral natin mamaya. God created human beings with two components, the spirit self and the physical self. So dalawa kasi, pag-usapan naman natin ngayon yung spiritual fall and the physical fall. Paano na nga nangyari yung spiritual fall? Yung sinasabi ko kanina, yung spiritual fall and the physical fall. Madaling isipin yung physical fall, pero yung spiritual fall, yun yung hindi madaling isipin, di ba? Paano nangyari yun? So God created human beings with two components, the spirit self and the physical self. The human fall likewise took place in two dimensions, the spiritual and physical. So yung fall ay nangyari spiritually and physically. The fall which took place through the sexual relationship between the angel and Eve was the spiritual fall, while the fall which occurred through the sexual relationship between Eve and Adam was the physical fall. Okay. So ano yung motivation of the spiritual fall? God assigned Lucifer to the position of archangel. So mayroon din kung ang tao may hierarchy din yung archangels. Mayroong matataas na angels, may mga regular angels. Ang pinakamataas na angels ay yung mga archangels. And alam niyo ba kung sino yung, di ba? May tatlong main archangels, di ba? But before the fall, may tatlong angels, si Lucifer, si Gabriel, and Michael, di ba? Huh? Right? So among the three, ang ang pinaka-leader ng tatlo na yon sa archangels na yon ay si Lucifer. So ang ginawa ni God, dahil siya rin yung pinakamatalino. Kasi yung tatlong archangel na yun, it represent the intellect, emotion, and will. Dahil siya yung pinakamatalino, siya yung
leader ng angels. Parang yung Trinity natin, di ba? Minsan, kahit naka-Trinity tayo, may leader ng Trinity. So, yung tatlo na yon, kasi di ba, alam naman natin that God is always working on number 3. So, tatlong tao din siya nag-work, di ba? Yung kanyang mga ministering spirit, yung mga main ministering spirit niya, yung mga main angels niya, ay yung tatlo na yon. That is before the fall. However, after God created human beings as His children, He loved them many times more than He had ever loved Lucifer, whom He had created as servant. Before the fall kasi, before Adam and Eve, yung lahat ng love ni God ay nare-receive muna ni Archangel Lucifer bago niya yun i-divide sa mga ibang angels. So, nare-receive niya lahat yung God. Pero nung yung love ni God, siya muna yung sumasalo or nado-dominate niya yung parang namomonopolize niya yung love ni God. Kasi sa kanya muna bago mapunta dun sa ibang angels. Pero nung nagkaroon na ng Adam and Eve, doon nagkaroon, parang he have loved them many times more than he have ever loved Lucifer, whom he created as servant. Pero sabi naman natin, pag-iisipin mo, natural lang to kasi yung human beings are children, whereas si Lucifer as his servant. Pero sa totoo lang, si God, yung love ni God towards Lucifer did not change. Hindi talaga nagbago yung love ni God. It was the same before and after the creation of human beings. Yet, he felt as if there has been a decrease in love he received from God. Kasi napansin, siguro, yun yung pakiramdam niya, di ba? Ganun kasi yung pakiramdam niya lang niya. Pero hindi talaga nagbago. Kasi kung nagbago si God sa kanya, remember, si God, among the three archangels, sino ba ang trusted niya? Si Lucifer, di ba? He trusted Lucifer so much that he entrusted his children to him na alagaan sila, di ba? Lucifer, feeling as though he were receiving less love than he deserved, wanted to grasp the same central position in human society as he enjoyed in the angelic world. Ito yung motivation niya. Gusto pala ni Lucifer na kung paano niya na-enjoy yung central position, yung pagiging leader niya doon sa angelic world, gusto rin niya maramdaman yon or ganun din sa mga tao. This is why he seduced Eve, and this was the motivation of the spiritual fall. So, ibig sabihin, siniduce na siya para maging din siya. Siya din yung central position din siya sa human beings, just as he was the central position dun sa angelic world. So ang ginawa ni Lucifer then, who left his proper position due to his excessive desire, yung desire niya to rule even in the human beings. And Eve who wanted, at si Eve, na-inherit din niya yung excessive desire na yon. Kasi alam si Eve at that time is into growing period. Pero si Eve, gusto niyang, papunta naman din siya sa mag-open ng eyes kasi parang ang ginusto ni Eve, gusto niya kasing mag-shortcut. Gusto niya kaagad maging mature. Di ba? Yung excessive desire na yon, yung desire ni Lucifer is tama ba o mali? Ang gusto lang naman niya is love na marireceive niya kay God, di ba? Kaya lang siya naging mali, yung kanyang yung desire niya, yung love of God na desire niya is that meron siyang nasagasaan or meron siyang injustice na may injustice na magagawa siya as he
as he desires for that habang dinidesire niya yung more love ni God na gusto niya, di ba? Yun yung problema. Kasi inisip niya laging self-centered siya. Okay lang naman kasi yung desire of love dahil natural yun, kasama yun sa binigay ni God sa atin. Pero ito rin, katulad din ni Eve, gusto niyang mas-shortcut yung kanyang maturation period. Kaya gusto niyang ma-open kaagad yung eyes niya and become like God before the time was right. Kasi ito naman yung purpose niya, di ba? He is growing into maturity para maging katulad ni God. Kaya si Lucifer na gusto niyang maging central position sa human beings at si Eve na gusto niyang mag-shortcut yung kanyang maturity, kaya nagkaroon sila ng common base. That was initiated by Satan, by Lucifer, and begin give and take action. Alam niyo naman, pag nagkaroon na ng give and take action, which led them to consummate illicit sexual relationship on the spiritual plane. Ibig sabihin, naging masyado silang malapit sa isa't isa, pero spiritual plane ito. Hindi siya physical level. Remember, wala naman kasing physical body si Lucifer. So, ibig sabihin, on the part of Eve, iniisip lang na niya to. Na gano'n. Yung longing niya at yung pagkakausap niya, yun yung nagkaroon sila na sexual relationship na sinasabi dito. So ano naman yung physical fall? Fallen Eve then seduced Adam with the hope that by uniting with him, she could rid of herself of the dread and once again stand before God. This was Eve's motivation in which led to the physical fall. Habang na-inherit ni Eve yung ugali ni Satan na tawag dito, excessive desire, na inherit din ni Eve yung intelligence or wisdom to know na si Adam ang dapat niyang maging partner talaga, na hindi si Lucifer. So nung na-realize niya yon, instead na mag-report siya at sabihin kay Adam yung problema, ang ginawa niya, ginaya niya yung kagustuhan niya kasi na dahil sa kagustuhan niya na makabalik uli kay God, ginamit niya ngayon si Adam para makabalik kay God. So ito yung motivation niya. Adam responded and formed a common base. Si Adam naman, instead na siguro hindi naman din siya si Adam, hindi naman din siya kaagad pumayag dito. Kasi remember, may process siya, di ba? Kaso, dahil ginaya talaga ni Eve yung proseso na ginawa sa kanya ni Lucifer, naging persistent din siya hanggang sa matempt niya na rin si Adam. Instead na si Adam mag-report kay God na kung ano nangyari, kasi at that time, sino ba yung si Adam at this time kasi, kailangan niya mag-report kay God, di ba? Kaya ganito kahalaga kung bakit kailangan natin mag-report sa mga leaders natin, yung ganon, or magkwento tayo. That's the reason why bakit sa centers, di ba? Karamihan sa center life natin, palagi after the day's work, meet tayo ng leaders natin, di ba? Or yung parents natin, pag nasa bahay natin, minimit niya yung mga anak niya para magkwento. Gusto ng parent magkwento. Lahat kasi yung dapat kinukwento, di ba? Wala dapat tinatago. Ito yung gaano kahalaga yung reporting. Kaya hindi dapat tayo nagagalit pag kailangan mag-report kasi ito yung reason, ito yung hindi ginawa ni Adam. And hindi rin ginawa ni Eve. Hindi sila nag-report kay God na, si Lucifer, iba na sinasabi sa akin.
O si Eve, iba na sinasabi sa akin. O, di ba pwede naman niyang sabihin, pero hindi sila nag-report. Ang ginawa, si Eve tinolerate niya yung sinasabi ni Satan. Parang, oh, maganda yun ah. Parang si Adam din, parang okay yung sinasabi ni Eva, pero hindi siya nag-report kay God. Hindi yung ganon. Kasi ito yung sinasabi na, during the process, naging exclusive din sila. Ganon din yung ginawa ni Eve kay Adam. Naging exclusive yung relationship nila. So, na hindi sila rin-report kay God. So, yun. Once Adam abandoned his original position and brought them together in an illicit physical relationship of sexual love. So, ito na yung physical. Yung sabi niya, ano ba yung abandon his physical position, his original position? Kasi ang position dapat ni Adam at this time is siya na yung magiging Messiah ni Eve, di ba? Siya yung magiging savior ni Eve para makabalik siya kay God. Pero dahil hindi siya nag-report, tinolerate siya ni Adam, so yun yung nangyari. Nagkaroon sila ng exclusive relationship na hindi kasama si God. Kasi nga, ano ba nangyari, di ba? Nung nagtago, ang unang ginawa nila, kung kasama, alam nilang, initsipera nila si God. Kung hindi nila initsipera si God, nung tinawag sila ni God, nagtago sila, di ba? So, hindi alam ni God yun. Although alam ni God, pero gusto ni God, aminin nila. Although God created human beings based on the principle, He governs us through love. So accordingly, in order for love to fulfill its proper role, its power must be stronger than the power of the principle. Bakit? So why did God, nandito na tayo ngayon dun sa why did God set up the commandment as an object of faith? So ang nangyari, yung love is naging yung love na nadama ni Eve and Lucifer, and also yung love na nadama nila, and later on Adam and Eve na nadama nila is naging parang natalo yung principle, di ba? Yung power of the principle. Kasi si God, create niya yung love na more powerful than the principle. Bakit? Because the power of love is stronger than the power of the principle. God foresaw that if ever they form, ito yung naging protection nila. So, ito yung power of love, din yung magiging reason para ma-save niya ang tao if ever they did not fulfill yung principle. Kasi kung si God ang titignan, kung ginawa niya yung power of the principle na mas higher than the power of love, titingin lang na niya sa principle, hindi na niya masasave yung tao. So, ang power of love lang ang has the power to save humanity. Kasi kung prinsipyo lang ang titignan ni God, magiging righteous siya, so hindi na wala nang magagawa si God para ma-save yung tao. Palagi na lang tayong damnation, di ba? Palagi na lang tayong maghihirap. Kasi nag-perform ka na ng unprincipled, di ba? Ganun yun. Hindi mo kasi, di ba, si God, hindi niya mapabali yung sarili niyang principle. Ibig sabihin, God will not violate His own principle. To prevent this, God gave Adam and Eve the commandment. God also wanted them to enjoy the natural world by inheriting His creative nature. So para
ma-dominate din niya yung angels and the whole of creation, kailangan nilang patunayan kay God na kaya nilang i-control yung sarili na, and that would be the basis of their maturity. Yun yung test sa kanila na matured na sila, kung kaya nilang i-control yung sarili nila, di ba? Ganon din sinasabi ni Father, before you can control the world, you must control yourself. Ibig sabihin, controlling yourself is, that is, you must be able to harmonize your mind and body. Yun yung nasa principle of creation sa chapter 1. They should perfect themselves through their faith in the Word. So, dapat i-practice nila yung faith in the Word. Kasi, brothers and sisters, ang labanan dito is yung Word, di ba? Yung following yung Word. Yung Word ba ni God is, or yung Word ni Satan. Ngayon, nung panahon ni Adam and Eve, Word pa rin ni God yung naging problema. Hindi sinunod yung Word ni God in the completed Testament age, during the time of, even in the time ni Jesus Christ, dapat ang gawin sa kanya, di ba, is to accept the word of Jesus, na siya yung Messiah, di ba? Ano ba yung pinag-uusapan doon? Ang pinaglalabanan ni God and Satan doon? Yung word, di ba? Dahil hindi na naman sila naniwala sa word ni Jesus Christ na siya yung Messiah, kaya nag-suffer na naman yung Messiah. Pagdating na naman ng Lord of the Second Advent, word pa rin yung pinag-uusapan. It is the word. Yung word yung kailangan nating masunod, nang sa ganon, dapat i-follow natin yung words ni Father based on chapter 1. Kasi chapter 1 talaga yun yung yun yung tawag dito, yun yung basic. Sabi nga, yun yung basis ng lahat. Once you follow this word of God, and then masusolve natin lahat ng problema natin, and that is our portion of responsibility mula kay Eve hanggang all the saints, hanggang sa first advent and the second advent. Ganun pa rin siya. It's the word. Follow the word of God, and that's how we will attain salvation. So yung commandment ni God that do not eat the fruit is that was binding upon Adam and Eve only while they are immature. Pag napatunayan ni God na kaya nilang i-control yung sarili nila, they can harmonize their mind and body centered on God or centered on fulfilling the word. Ibig sabihin, God will ililift niya, tatanggalin niya yung prohibition not to eat the fruit and permit them to eat the fruit. So that's the end of section 1 to 3.